Lagi koran uneng kapisino usiay inong ay nadi isarwaw gapagi ngadesero gapemagakan ay daw kita dia begini. Kenapa tidak? No way, kowala isi rata manaki muntikar. Aduh. Namu, aduh adi dia main. Itu mati bisa. Dia bunyi katanya pumakin gay dua kabung dia. Ya, tami ako, tinggal lo. Ay, si Aira, inopa manamang ay una rapero. Ay daw, ay duwa di dia may. Mata mau mafia kan dua video ni. Ya, happy dulu kata ya. Ay mau sa haji siya pinairang kay saya pemakinan. Sikan ugo na pimberaga seipeng. Wow, no ay pujian. Ay, ayun.
wow na masarap kunin. Mayan tunay na ko na siraw nanti biyay hirong kulay. Aday ako salang adelo bayanang isayan tangas sagiran. Ay dua di dia mayeng. Ako na matarin sa potareng imangatay. Ay saka at ay pumakin agapalawe hiramaka. Now I do what it is moving. Karalo na ipandagapay at ay kaya inoe kuwalay siya'y rata manaki ay raparong ay namo ay nakuan madapurong wakatayag alam ilang iyay ni pagayo na edubay anisa ay damo ay namo ay duwali diyo may aray na manalay matang ko pinakasay oray nata ang wow maniyak na buwag na rin ang basag sayang na ididewu ang abong. Equalizer. Lata amang kiyay muntik karalo wakay tanah pumakinan. Ayaw ay naw ay duwali diyo. Hindi ka katawa niya. Ay ko walay siya hirap ko dengan natin. Ay nasa alamay na isalam na video si Rosie. Ay, pinayos niyo! Ay na ay duwali diyo may kaang na potareng mo nai
ay no bae kore una kamerata soki bulu ay daw ay padi dia umayen sayang ko saya dengan sapa mayo be karanon sa dos salam wa walaik